So bago po natin pag-usapan doon sa kaso uli, yung latest na Nielsen ratings kahapon, Thursday, July 13, ay lumaki na naman po yung lamang nung EAT, okay, nung TVJ sa TV5 with 4.7. Ah uh, sumunod po yung GMA Eat Bulaga with 3.8 so in fairness tumaas din sila at yung time showtime uh, tumaas din sa 3.4 okay so lumaki po ulit yung lamang nung EAT 80 dito po sa labanan sa noon time okay so yon pag-usapan po natin ito pong uh, uh, kaso pa rin ng uh, TVJ laban po sa TAPE at sa GMA uh, dito po sa politics.com.ph o political news okay Uh, ang kanilang headline, nasa 1.8 billion yearly daw po ang uh, kinikita ng tape from advertisers para po sa itbulaga. Okay? So, basahin po natin kung ano po yung mga sinabi. Kasi meron din po mga detalye dito na nakalagay doon sa uh, demanda po nila. Okay? So... Tape Incorporated's reported earnings were stated in the complaint filed against the company by TVJ and Jenny Ferre. Uh, yung complainant uh, accused Tape and GMA of copyright infringement and unfair competition dahil po sa pag air ng Eat Bulaga on television. Uh, in addition to asking Marikina Court na tigilan yung Tape, from airing uh, replays of Eat Bulaga, kung saan nandun din yung Tito Vic and Joey, and using its segments, jingle, and logo design. Okay? So, they sought damages amounting to nearly 21 million pesos. Oh, dahil po, dun, kung naalala nyo, nung nag-alis yung Tito Vic and Joey, puro replay yung pinapanood, So, they are asking for damages worth 21 million pesos dahil po dun sa uh, panahon na yun. Okay? Uh, they said tape has been earning 1.8 billion yearly or 5.8 million daily from ads which aired on Eat Bulaga before the falling out between the management and Tito Vic and Joey. So, laki po nun. Uh, kung totoo yung sinasabi dun sa sa demanda, okay? So, ito po yung final ng ano ng TVJ, ha? nasa 5.8 million daily. O, pero ito po ay, uh, sa, ang pagkakaintindi ko, ay gross revenue kasi yung iba sinasabi eh, akala ko ba nakita doon sa SEC filing 200 million lang yung net income o yun po yung neto yun na yung nare-report mo sa sa SEC o sa BIR pero yung uh, daily na pumapasok na pera pag tinotal mo daw ay nasa 1.8 billion uh, siguro kasama na po dyan lahat ng mga TV ads, lahat ng mga sponsor sa loob ng show at yung mga ibang pinagkakitaan pa nung programa. O sabi niya, TVJ they said they're entitled to at least 17 million pesos from tape from the earnings made by the company when it aired replays nung no June 1 to 3 and immediate or immediately after the trio resigned from tape. Okay, so yun yung kanilang sinisingil. Other damages sought by TVJ is at least 2 million for alleged acts that are tantamount to unfair competition. Moral and exemplary damages amounting to at least 1 million. And attorney's fees totaling to 500,000 pesos. So malalaki. Okay, talagang malalaking uh, figures nung nilalabas po nung uh, Tito Vic and Joe. Usually, pagkakaalam ko guys, ah kasi hindi uh, naman ako abogado, pero alam ko pag uh, kung gaano kalaki yung damages na hinahabol mo, meron diyang magpo-post ka ng ano eh, alam ko ng bande eh. Kung maglalabas ka din ng pere. Kunyari, 20 million yung hinahabol mong damages. Kailangan mong ilabas yung ganitong porsyento. kaso kung mas malaki yung damages, mas malaki yung kailangan mong ilabas. Ganun yung pagkakaintindi ko din eh. So, hindi din biro. Ito pong hinahabol nila dito po sa tape. The complainants are represented by Divina Law, led by high-profile attorney Nilo Divina and uh, si Enri attorney Enrique de la Cruz. Ito yata si attorney Buko. Hindi ako nagkakamali. So, yan. Yun po yung kanilang mga hinahabol po dito po sa tape. Okay? Uh, ito yung mga ano eh, ito yung mga kumaga parang summary nung pong uh, demanda nila, hindi din natin nakikita kung ano ba yung eksaktong nakalagay na detalye, ano ba yung mga, syempre merong rational yan, bakit ganito, bakit ganon. So, uh, mas maganda po, mag-react tayo pag nakita natin yung buo pong nakalagay. Pero, like I said, um, ito po ay opening salvo pa lang ng pagharap po nila sa korte para makita po kung sino ang nagmamayari ng uh, pangalan na Itbulaga. Ang, ang tingin ko, sa tingin ko dito kung kasi parang may mga nahanap na butas itong uh, Tito Vic and Joey eh, sa kabilang side ah uh, ganun din ang gagawin ng tape Mag maghahanap din sila ng butas tingin ko ganito ito may mali sila dito so magpa-file po so tingin ko uh, aside from aside from doon sa actual na pinaglalaban nila dito kasi this puts more pressure nga talaga sa tape eh para kumbaga yung laban is uh, on all fronts, di ba? Meron sila sa sa ratings, meron sila sa advertisers, o pati ngayon meron sila sa korte, haharap sila sa korte, kukuha sila sa abogado. So talagang hindi ano eh, hindi hindi titigil ang Tito Vic and Joey hangga't hindi nila nakukuha ng buong-buo yung pong uh, Eat Bulaga na name hangga't hindi nila napapasuko itong halusos na ibigay na na, na i-turn over na at wag nang uh, wag nang uh, pigilan itong uh, Tito Vic and Joey para po gamitin yung buong at Ganyan ka-importante sa Tito Vic and Joey. Kung isipin nyo, kung kung isipin nyo guys, ha, what's in a name, 'di ba? Pangalan lang 'yan, kumaga. Ngayon, okay na sila eh. Kahit EAT yung pangalan ng kanilang show, mataas yung ratings, kumikita sila, di ba? Ang report pa nga ni Christy, nasa 300 million pesos daw, yung signing or yung uh, initial na, na sahod nila. So kung isipin mo, wala naman talagang, wala na talagang problema dapat eh. Kung baga, pwede na nalang pakawalan yung, uh, di ba, What, what's in a name, di ba? What's in, bulaga na yan, yung word na yan. Kaso hindi po eh, para sa ito Vic and Joey, this is about their legacy. This is about yung uh, uh, pinaghirapan nila araw-araw for 44 years. And this is about uh, mga fighting kung ano yung tama, kung ano yung kung ano yung nararapat at uh, kung ano yung tingin nila na, na talagang sa kanila, so talagang personal ito pong laban nato and makikita din po natin yung resolve ng mga halusos kung how much they are willing to fight for the name. Di ba? Kasi ano yan eh, ito moron pride na lang kung tutuusin pwede namang di ba kanya-kanya na lang sila Umikita yung isa yung isa yung sa GMA di ba they they're starting a new ano a new format a new show yan naman yung gusto nila mangyari di ba pero hindi yung name talaga bukod doon sa business side yung pride eh, na ang mga halos sos hindi sa amin yung eat bulaga Tito Vic and Joey sasabihin hindi sa amin yung eat bulaga and uh, at least doon sa Tito Vic and Joey I can say na uh, this is more than the money this is more than hindi lang to pera kasi kung pera lang wala na silang problema sa TV5 kahit ano pa pangalan nila doon di ba this is about uh, kung ano yung tama this is about yung pinaghirapan nila ng 44 years na gusto na lang paabutin ng 50 years and they will stop at nothing to make sure na ma makuha nila at hindi na muling ma ma matangkang maagaw sa kanila. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati guys. Bye-bye.